pinaka-inaabangan ng lahat ng small YouTuber just like me. Yes, ito na, dumating na. So it's the Google Adsense pin. So hi guys, good morning. So we are back here sa Taguig. Kinatid kami nila ate. Ngayon, it's just the 1st of January and happy New Year to everyone. So, obvious naman, hindi pa ako napapalag. But we are already here sa Taguig. Kasama namin si Missy, si Marcos, at saka si Amara. Dito muna sila mag-stay for the meantime. And then, as I arrived here in Taguig, meron akong package. So, yeah. I will be opening this package. Assemble natin. So, it comes with the gulong. Ito yung gulong niya. Ito yung steps. Nakakatuwa naman sila. Ito talaga yung naisip. Okay, so how can we assemble this? Okay, so nagtawag pa ako kay Lovey para lang magtanong kung paano ko siya malalagay. So ito lang pala. You just have to push this inside the hole. Yan. So, konti-konti yung gagawa. Sige. Then after that, yung armrest. This one. Ito yung chair. Galing. Tinanong ko sa Lovey, bakit ito? Sabi niya kasi lagi ako naglalaptop. Sige. Diba? Sweet! Update! Nagawa ko na to. Ito na next. Okay, it's done. Nagawa na siya ni Dada. Ayan. Yes. Tindaw upo. Oh, sige. Ganda. Done! Here it is. Woo! Thanks, Lovey. Thanks, Lovey. Thanks, love. So, ito daw yung gift niya sa akin kasi madalas daw ako mag-laptop, mag-edit, ganyan. And then pag may work. Thank you so much! I love it. Oh my God, guys. So, ito na siya. Ito na ang pinaka-inaantay natin lahat. Ang pin from Google Adsense. Yay! Hi guys! So, nandito ako ngayon sa post office sa Taguig. Ang pangat ng logo. Sa post office sa Taguig, kinuha ko tong Google Adsense na pin. So, I'm so happy. Kaya na natin yung pin. Hi guys! Good afternoon and welcome
welcome back to my YouTube channel. So yes, I'm back for another video, and for today's vlog, it's a bit different kasi it's gonna be a sit-down vlog. May mga i-share ako sa inyo na mga tips, and also i-share ko sa inyo yung important thing na nangyari sa akin today. So now, here's what I wanna show you guys. Ta-da! Yes guys, so nakuha ko na po yung Google AdSense pin natin after, kailan ko siya nakuha? Kanina ko lang siya nakuha actually, pero kailan ako nag-request? Ay, kailan ako na monetize? So, November ata ako na monetize, and then after 3 months, nakuha ko na siya. Here it is. So, after 3 months, ayan yung loob niya. Nandito yung step on how to verify the pin, and then ito yung pin. Hindi siya pwede pakita kasi this is a very confidential information, so hindi ko na i-share sa inyo yan. And then, so ayan na, pag may pin ka na, dyan na mag-i-start na makikita ka sa YouTube, or matatanggap mo na yung sasahurin mo sa YouTube. So, I'm very excited for my first pay dito sa YouTube. Ano kayang gagawin ko? Charot. Ang kulit ng mga pamangkin ko, as you can see. Sige na, magpakita na kayong lahat. Okay guys, so sorry if may mga background akong maliit kasi hindi talaga natin sila mapipigilan. So again, here it is. So ito na siya. Ito na yung pinaka-inaabangan ko. Ito yung isa sa mga talagang makakapag-motivate sa'yo to do more or to do their best para sa vlog. Yes, Samara. So, ito yung loob niya. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Andito yung steps kung paano ma-verify yung pin. And then, itong side na nakatakip na to is yung pin mo mismo. Ayan. So, di ko na siya lahat papakita kasi this is a very confidential information and hindi siya pwedeng i-share sa kahit kanina. Alright, again. So, ayan. So, paano nga ba makakakuha ng Google AdSense pin? So, first of all, you have to get monetized. So, ang requirements po para ma-monetize ang inyong YouTube channel is, of course, you have to get 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Ayan. Yan yung first step. And so, from the moment na ma-monetize na po ang inyong YouTube channel, makaka-receive kayo ng email from Google na magsasabi na qualified ka na sa Google AdSense. So, from there, mag-start na po na magkaroon ng mga ads ang mga vlogs na ina-upload nyo. So, it's a partnership with YouTube. Sila yung mga magbibigay ng ads sa channel mo, and dun ka mag-start kumita sa mga ads. Dun lalaki yung kita mo, dun ka kikita sa mga ads. So, if every one of you are watching, don't skip ads para malaki yung maitulong na yun sa YouTube channel na pinapanood. So, pero hindi po ibig sabihin na kapag na-monetize na ang channel nyo, ay pwede ka na mag-request or makakakuha ka na ng pin. Why? Because pag na-qualified ka na to get your Google AdSense, meron po silang requirements na threshold o may quota sila na kailangan mo i-reach, which is $100 para magkaroon ka na ng pin. And from moment na na-reach mo na yung 1,000 threshold na yon, ay $100 na threshold na yon, that's the time na magsasend na sila ng pin mo. Ayan, again, kailangan nyo pong ma-reach yung $100 na threshold for them to be able to send you Google AdSense pin. So, automatically, sa pag-apply nyo ng Google AdSense na yon, may mga information silang nakuha sa'yo, and then, kung ano yung address na nilagay mo doon, doon po nila isa-send yung pin mo. So, in my case, ang nangyari sa akin is, nag-email sila sa akin last November ata yun.
oo, November yon or October, end of October, nag-email sila sa akin na sinad na nila yung PIN ko sa address kung ano yung nilagay ko din sa information ko while nag-apply ako sa Google AdSense. So, after 4 weeks na hindi mo pa na-receive yung PIN mo, you can request. That's the time po na magre-request ka ng PIN kapag sa first send nila ng PIN na yun is hindi mo pa na-receive, pwede ka nang mag-apply ulit after 4 weeks. So, after 4 weeks na wala akong na-receive na PIN, nag-request po ako ulit sa kanila. So, nag-request ako last December and then I decided, kasi magpo 4 weeks na pero wala pang dumadating sa bahay. So, yun, kanina I decided to go personally sa post office ng Taguig City, which is malapit lang sa amin. Buti na lang. And, oh my God. Ito na siya guys. Nakuha ko na siya. And the moment na umuwi ako, pag-open ko mismo na to, ayan, na-open ko siya. Nilagay ko siya agad. Siyempre, excited tayo sumahod, di ba? Pinaghirapan natin yung mga vlogs. So, I'm very excited. Kaya nakuha ko siya and nilagay ko na siya dun. Pero ito, itatago ko siya. So, this is a remembrance for me. This is my PIN kung saan naging successful ang YouTube channel ko. Hindi man ganun kalaki, but this is an achievement for me. So, yes, I hope you guys kakuha kayo ng mga information para sa mga small YouTuber dyan. Keep going guys. Kaya natin to. Malayo mararating natin.